Hello guys, it's Christine and welcome to our family budget. So bago tayo magsimula, mag-click mo na yung subscribe button at bell button para ma-update ka sa lahat ng aking mga uploads ng mga mommy stuff na ginagawa natin sa ating channel. So today is mag-uusapan natin kung paano ba ako naging online seller. Paano ba ako naging online seller? Inalala ko yung mga nakaraan ko. Kung paano nga ba ako naging online seller, kasi actually ako talaga, hindi ko talaga alam kung paano ako naging online seller. Parang accident lang ba, hindi ko alam, parang accident lang nangyari talaga kasi mahihain talaga ako. Naghahanap ako ng negosyo na hindi ko makakaharap yung tao talagang. Yun yung nag-start sa akin na naghahanap pala, negosyante na talaga ako ever since. Pero lagi kong hinahanap yung naghahanap ako lagi ng negosyo na hindi nagka-face-to-face yung customer kasi mahihain talaga ako. Sobrang napakamahihain ko. And nag-start kasi yun nung time na hindi ko talaga alam yung YouTube, hindi ko alam yung... nanonood ako ng YouTube noon. Pero kasi kami PisoNet dati. So mayroon kaming internet, ganyan. So wala akong choice, nanonood ako ng YouTube. So doon ko din na-discover si YouTube. And then, hindi ko alam yung Shopee talaga. Ang alam ko dati is yung Lazada. Lazada yung alam ko. Doon ako nag-order palagi talaga ng mga gamit ni Hagrid, yung potty train ata niya, doon ko nabili sa Lazada. Sorry guys, may trabaho kasi dyan sa kabilang, nasa baba. Ayun, doon ko nabili. Doon ko lagi nabibili kasi gusto ko yung Lazada kasi pag every time na may i-return ka na item, mabilis lang yung transactions. Parang, alam mo yun, na makakasiguro ka na hindi ka masascam talaga, diba? So, doon ako tapos itong sister-in-law ko, doon siya yung nakadiscover talaga ng Shopee. nung sa Shopee talaga, doon siya na-discover. Pero bakit man dumating si Shopee, nagtitinda na ako doon sa Facebook. Doon ako nag-search sa Facebook talaga, mag-online seller. So, bago pa dumating sa Shopee, doon muna ako sa Facebook. Kasi doon sa Facebook, alam niyo naman, kahit sino, alam yung Facebook, diba? So, may mga Facebook group doon, mga Facebook page, diba? I mean, Facebook group nga, ayun. So, dati nagtitinda ako ng mga puto, yung mga puto cheese, mga cake. Yeah, kung maging nakakaalam, nabibake po ako ng cake dati. Ang cleavage ko naman. Nagbibake ako ng cake, kaya may oven kami. So, yun yung business ko dati. Nagbibake ako ng cake and yung chiffon cake, ganyan. Ang tawag dito, Pasko, New Year, yan talaga maraming benta ko niyan dati. Nag-ano kami doon sa mga palengke ng mga chiffon cake, doon nauubos yung chiffon cake ko doon. And then, ayun, tapos nag-meet up, ganyan. So, ganyan, marami. Tapos may longganisa. Actually, yung longganisa talaga, sobrang tagal na niyan. I think mga ano pa ata, hindi pa na... si Hagrid, hindi pa siya lumabas. Basta ang tagal na, as in sobrang tagal na yung longganisa na business namin na yan. Binabalik-balikan talaga namin yung negosyo na yan. So, yun, meet up, ganyan. Hanggang sa na-discover ko yung Shopee. Kasi yung akong sister-in-law nga, yun yung sinasabi sa akin lagi na nag-order sa Shopee, ganyan. Sabi ko, anong Shopee? Baka ano yan, scam yan, ganyan. Ako, ganyan. Meron akong mga sasabing ganyan sa kanya. Tapos sabi ko, nung na-discover ko yung Shopee, nung sabi niya, mag-install ako ng app. So, nag-install din ako ng app. So, nung in-install ko yung app, hindi ko inisip talaga na mag-seller ako. Kasi hindi ko talaga alam na may mga seller pala doon na, alam mo yun, pwede ka palang maging seller doon na, alam mo yun, walang bayad, diba? So, doon, nung first talaga is naging naging buyer. Kasi hindi ko talaga alam na pwede kang mag-seller doon. So, nag-order ako. Naalala ko, nag-order ako nun ata ng mga laruan ni Hagrid. Ng mga dinosaurs, ganyan. Sabi ko, teka, doon ako nagka-idea. Sabi ko, ba't ang mahal ng dinosaurs? Kasi, may alam kong nagtitinda nun, ang mura lang doon. Sabi ko, bakit ang mura ng mahal? Mura lang naman yun dito sa ano. Kasi tamad akong lumabas.
gusto ko sa online na lang binibili. So, ayun. So, doon na nag-start. Nung nagkaroon ako ng... Si Papa pala, binigyan siya ng cellphone nung tito niya na galing sa Dubai. Binigyan siya ng cellphone. So, doon na nag-start na nakapag-install talaga ako ng Shopee talaga na pinag-aralan ko siya, kung paano mag-sign up doon, gano'n, kung paano maging... Kasi very basic talaga yung app, ang bilisan talagang matutunan. Noong una kakapakapapa ako, pero syempre pag-aaralan mo talaga kung interesado ka, di ba? Pag-aaralan mo talaga. So doon ko na-discover si Shopee talaga, no? And then, nag-upload ako ng mga items. Noong una, sobrang hirap kasi hindi ko talaga alam kung paano ba yung COD, kung paano yung free shipping. Kasi may mga sinisensor si Shopee yan, notification, pero hindi ko maintindihan. Alam mo yun, parang may mga doon na may mga technical na hindi ko talaga alam. So that time, nung naging online seller na ako, so diba, certified online seller na ako that time, kasi nga, nagbibenta na ako online. And then, yun. So, nagbenta ako doon sa Shopee nung first. Wala talagang umorder. Talagang sobrang hirap-hirap ko dati. So, ganun yung nangyari. And wala ako sa passing. My God, si Hagrid. And yun, doon na nag-start talaga. And naghanap ako, nagtingin ako ng mga ng mga ibang seller para makahanap ako ng ideas kung paano nga ba ginagawa. Alam mo yun, hindi ko talaga alam. So, nung first ever na nag-order sa akin, as in first ever, ano pa yun, kasi hindi nga ako COD, so ang nakalagay doon LBC. So, hindi ko talaga maintindihan kasi ikaw yung magpapadala pala doon sa LBC. Diba? Ikaw yung magpapadala, balis siya magbabayad doon sa tapos nilagay ko doon sa shipping fee is 50 pesos lang ata yun. Kasi wala ka akong alam doon sa mga so parang 50 pesos ata yun. So 50 pesos din yung na-charge sa kanya. Pero pag pinadala mo na doon sa talagang doon sa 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 LBC, mahal pala yung shipping fee. So talaga ako yung nagbayad ng extra na kulang para makadala yung item. So, diba? So, tawang-tawa kami ni Papa. Sabi ni Papa, try to experience na lang yun. Kasi, yun yung nangyari. At the time, ang dami pang mga struggle. Talagang grabe. Nag-start ako sa mga paninda ko, guys. Nag-start ako dun sa... nag-start ako sa... Saan ba ako nag-start? Sa mga damit. Sa mga damit. Yun, mga damit, mga brief, ang dami kong, tapos, nakahiligan ko yung, kasi nag-aaral na si Hagrid that time, na turuan ko na siya dito sa bahay, na magbasa, ganyan, magsulat. So, parang nag-interested ako doon sa mga, mga educational supplies. So, doon ako nag-start, na ng mga educational supplies. So, naging Smart Toys Corner. Yung pangalan. Smart Toys Corner. So, actually, may malakas yung benta ko doon. Ang problema ko lang, hirap ako maghanap ng mga bagong supplies, diba? Yung mga, kasi, syempre, nasa province ako. So, mahirap. Limited lang yung nakukuhanan ko. So, doon na nag-start, nung ako na, may pwede pa na magbenta dito ng pinakamababa 5 pesos. So, doon na nag-start yung mga party supplies na binibenta ko. Doon na. So, nag-ano ako ng mga balloons, mga toys, and ang dami ng mga na-discover ko. So, ayun, doon na nag-start talaga na makabenta. So, talagang push ako ng push. Minsan, sabi ko, sayang yung pera kasi hindi siya nabebenta, yung items. Pero, kinalaunan, mabebenta mo rin pala naman siya. So, ganun nag-start yung aking online selling. Parang accident lang talaga yung pagiging online seller ko. Even ito naman pag-YouTube ko. Hindi ko pinlano, hindi ko in-expect na darating. Kasi dumarating lang talaga siya ng kusa. Alam mo yun? At siguro nangyari yun kasi
mapapakinabangan para namin siya ngayon na makakatulong siya sa amin sa pang-araw-araw namin, di ba? So, ganun na-start yung aking pagiging online seller. And, kasi, sinishare ko to sa inyo, kasi gusto ko ma-inspire kayo. Kasi, pag yung mga sinasabing, hindi ko alam, eto, ang dami ko na-receive na messages sa inyo sa Facebook page ko na problema kayo kasi wala kayong ganyan, wala kayong kita, hindi kayo nakakabenta, which is normal. Normal lang po yun. Huwag kayong mag-alala. Wala kayong ways, mag-sale kayo, i-change yung mga, tawag dito, my gosh, nakalimutan ko na, basta, ayun, pag-aralan nyo yung app. And sa Facebook naman, kasi sa Facebook, kahit sino pwede kang makabenta. Alam nyo ba, na binlock ko, nung dati, nung nag-ano ko sa Facebook page, binlock ako sa Facebook group, isang Facebook group, binlock ako kasi post ako ng post every day talagang grabe yung drive ko talaga dati nung magnegosyo talaga, grabe. Sobrang aggressive ko. And yun, binlock ako. So, naapektuhan yung aming negosyo nung sa lumpia at saka longganisa. Naapektuhan siya. And then, that time, nung sobrang apektado talaga ako. And, buti na lang dumating yung, kasi may bago na sa Facebook ngayon, yung, tawag dito, may tindahan na sa Facebook, yung, yun, meron ng marketplace. Bago kasi yun sa Facebook, yung marketplace na, kahit hindi ka membro sa anumang Facebook group, kahit sino pwede mag-post doon, at kahit sino pwede makakita noon sa marketplace na yon. So may siya, like for example, dito kami sa Cagayan. So lahat ng mga nagbebenta doon sa Cagayan, doon ganyan. Makikita mo lahat doon. Doon, pwede ka din mag-advertise doon. Ang daming So nakatulong yan sa mga negosyante. And yan, may mga pa-boost pa na sa Facebook, ayan. So, ganun. So wag mo lang matakot magnegosyo talaga, guys. Kasi ako naman, hindi ko talaga pinlano na maging online seller. Binigay lang talaga sa akin ni Lord. Kasi talagang siguro hinano niya yung aking hiling talaga na makapagnegosyo na. Alam mo yun, kasi hindi talaga ako, alam mo yun, ganyan lalo na pag hindi ko kilala. Pero kung kilala ko, grabe ako makapag-sales talk. Pero pag hindi ko kilala, yun. Talagang, nahihirapan ako makipag-communicate. So, buti na lang talaga may mga ganito na sa mga online. So, ayun, ang dami ko pang gustong gawin na negosyo, guys. Pero syempre, kailangan ko mag-focus kung saan talaga yung gusto ko. And, may mga ventures akong gustong pasukan. And, well, hindi ko man sasabihin sa inyo. Pero, yun yung marami akong plans. So, nag-iipon muna ako, guys, para sa mga plano na gusto ko. And, yun, nagtitipid kami kasi ang dami kong planong gawin. And, alam mo yun, mas maganda yung negosyo mo, yung mag-provide doon sa pangangailangan nyo, mag-provide doon sa pagbabakasyon ninyo, sa pag-aaral ng anak nyo. Mas okay yun. Kung yung business yung mag-work for you. Diba? Siyempre mag-work ka din, pero mas maganda talaga yung negosyo. Okay? The more you work hard, the more na kikita ka, the more na... Pero kailangan mo din i-manage yung pera mo na mabuti. Kasi kahit gaano ka pa talaga ka-hard work ka tao, kung hindi mo rin alam i-manage yung pera, mahihirapan ka din talaga, I swear. And yun, kailangan mo talaga i-handle mabuti yung pera mo. So yun. So yun lang, guys, yun yung journey ko sa pagiging online seller ko. Ngayon, ang daming ways talaga para kumita ngayon sa online. Kaya huwag matakot na post ng mga items, ganyan. Para talagang maano mo. Kung hindi man bumenta sa'yo yung items na yan, maghanap ka ng iba. Or maghanap ka ng mga ibang items na pwedeng magkaroon ng variation or magkaroon ng choices yung mga tao sa pwedeng bilhan sa'yo, diba? So, na pwedeng bilhin sa'yo, gano'n.
So, ayun. So, yun lang guys. I hope you guys enjoy. Sana ay na-inspire kayo dun sa mga sinabi ko. And please don't forget to subscribe and like this video kung nagustuhan ninyo. And please don't forget to share this video, okay? And see you in the next video guys. Bye!